Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Teacher Ellie Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa Health Check Plus sa DZRH Radio at Digital TV, Facebook, YouTube at website. Mapalad tayo na at kasama natin ngayon ang kilala at kaibigan nating lahat. Cardiologist at Preventive Health and Healthcare Reform Advocate, at muling nagbabalik dito sa Health Check Plus, si Dr. Anthony C. Lechon o Dr. Tony para sa ating lahat. Magandang araw po, Dr. Tony Lechon. Bumati po muna tayo sa libo-libo nating taga-subaybay sa Health Check Plus dito sa radio, digital TV at Health Check Plus social media platforms. Uh, magandang araw sa eh, Teacher Andy, at sa lahat ng mga nanonood, nakikinig. Diyan po ito sa ating programa na Health Check Plus, uh, DCRH. At sa lahat po ng digital platforms na uh, involved po uh, sa mga nakikinig po ngayon, magandang araw po sa inyong lahat. Simulan na po natin ang usapan natin. No? Uh, ukol sa issue ng peking online health ads and, at endorsements, sila itong nakaraan taon ay lalong kumalat ang mga iligan na gawain ito at kayo po mismo ay nabiktima nito. Ano po ang komento niyo dito tungkol sa ating uh ads and health endorsements Ang nangyari kasi t teacher Andy um uh, lumaganap kasi ang plat platform na social media Ito naging uh, source ng information ng maraming tao kasi accessible eh uh, nawala din yung uh lakas din ng mga mainstream uh media organization network yung Iba ay tumina, nagsara, since accessible ang smartphones na tinatawag, lahat ng tao sa Pilipinas or sa buong mundo, eh, almost 80% siguro ng population eh may smartphone. So, ang nangyari, nagkaroon na explosion tayo ng sa ta tinatawag na misinformation, disinformation, or infodemic na hindi mo na ma-recognize kung sino talaga ang, um, I would say, credible na um, uh, source of information. Now, yan ang una. So, the first reason why we fail in health is ignorance. And nagkaroon ng platform na hindi na-check-check kasi ganun kalaganap eh. And the pandemic kasi, uh, actually fueled it eh. Kasi since hindi ka makapunta sa doktor, uh, a lot of people ngayon nag-depend sa social media. So, hindi mo alam ngayon kung, kung ano yung tama o mali. In fact, nagkaroon nga tayo ng mga anti-boxers. Nagkaroon tayo ng hindi naniniwala sa, sa siyensya. Nagkaroon ng grupong ganyan. Uh, at ang pangalawang reason na napaka... napakalaki, eh yung ating uh, cybercrime law ay eh, maaring mahina na ngayon uh, nung siya ay nagawa 10 years ago, na dapat siguro i-revisto natin kasi mas malaganap na yun ang social media platform. At the number three, eh yung ngipin ng batas natin, uh, let's say sa ahensya ng FDA, Department of Health, the DOJ, sa Kamara, Senado, dapat siguro paigtingin. Uh, kasi kaya tingin ko lumanaganap siya eh maaaring maliit ang um, parusa or maaring hindi nahuhuli o hindi napaparusahan. Ngayon, to the detriment of the unsuspecting public or patient. Kasi ang ang kawawa dito at the end of the day ay mga pasyente. Kasi siyempre, uh, um, may limitations silang pumunta sa doktor uh, dahil maaaring takot sila dahil may COVID pa, may infection. Number two, dahil sa pandemya, wala silang kakayanan magbayad ng consultation or magpagamot. At number three, uh, lumaganap din yung delivery system na dinideliver yung gamot sa bahay, uh, produkto. Kaya itong confluence of events na ito ang nagpalaganap. Ngayon, ang isa pa, nauso din po yung mga Photoshop uh, na using the the power of technology eh, nagamit sa maling bagay for example uh, meron kang picture gagamitin yung iyong picture or yung sound bites po tapos i siya tapos kukuha ng uh, isang scientific uh, explanation from another reference tapos gagamitin yon para i-broadcast so ngayon ang mga pasyente, akala naman ikaw yun, iti-take yung medications mo. Kasi ngayon kasi yung mga pasyente, gusto nila lang quick fix eh. Ang um, ibig sabihin nun, gusto nila lang kagad gumaling from their diabetes sa hypertension. Tapos gusto nila lang gumamot um, sa cancer nila. So no, parang yung overpromise of that particular information Nakakali na ngayon yung mga pasyente, paniwalaan yun. Lalo na kung may mga credible source of information na nagagamit para sa mga fake ads na to. I think yun ang background na gusto kong ilahad. Uh, it's a huge problem na pag hindi natin na-correct, eh maaring ito ang pagsimulan na marami pang side effects, pagkamatay ng ibang pasyente, at uh, pagkasira ng medical profession. Kasi yes, iyon ang mangyayari dito. At sa era ng uh, kablahan or litiginous society, maari magamit ito against a certain physician, hospital, para makasuhan ka. So, yun ang mga nangyayari ngayon. Kaya napaka-importante kasi ito eh. Kasi kahit kunyari mag-broadcast tayo ng importanteng uh, preventive health, at et eto, pero i naman siya or iti siya in a different angle, pasisira din ang ang ating pagpapalaganap ng edukasyon. Kailangan ma-explain natin ito sa ating mga kababayan. na hmm. nataka-alarming po talaga pala nitong uh, mga fake ads and endorsements dokto, lalo na po at isa po kayo sa mga biktima nito, no. Nabanggit niyo po na uh, nag-file, pwede pong mag-file ng kaso, ganyan. Uh, bakit po napilitan na kayong mag-file ng complaint laban sa mga nagpapakalat ng fake endorsements, Dr. Tony? Mga two years ago kasi, uh, meron ng mga ganitong klaseng ads. Eh, ngayon, um, uh, sa tulong ng Department of Justice, eh, tinulungan naman tayong ibalangkas yung, yung case. Kaya lang siyempre, private citizen tayo, napakahirap nun, uh, lalo na sa ganitong klaseng uh, unscrupulous individuals or organization. Ngayon, uh, nung nadamay ang ibang sikat na mas mas, uh, mas uh, maraming followers like si Dr. Willie Ong, tapos nadamay ang Department of Health, mga kilalang tao, Dr. Litonwa, Dr. Maricard Limpin, ah uh, maging ang sekretary natin ngayon ng Department of Health, Erbosa, uh, Philippine General Hospital, kumilos ang ibang mga media organizations para tumulong maliban sa inyo. At kung mamarapatin mo, gusto kong banggitin, uh, kumilos ang Vera Files, ang Rappler, uh, DCRH, uh, iba pang mga personalidad, Christian Esguera, Uh, si Andre Pinito Berna, si Jerry ba uh, at marami pa na uh, nagbigay lakas loob sa atin. At uh, nakatanggap ako ng letter from the NBI na kailangan mag-file ng case upang sa ganun makasuhan nila yung mga pinag-iniimbestigan uh, nila. Kasi kung wala palang mag-file ng complaint, hindi palang uusad ang kaso hindi mo pwedeng gawin yun. Ako naman, pinag-isipan ko mabuti uh, sa tulong ng aking abogado, si uh, Tony John Paul Nabua, na dapat talaga mag-file ka ng case at sabi rin ng Department of Justice, uh, sabi ni Secretary Menardo Gibara sa tatlong dahilan. Number one, para makatulong pa sa Department of Justice, FDA, at Department of Health. Kasi nakipag-ugnayan din sa akin ang Department of Health, Secretary Ted Erbosa, FDA Director uh, Sam Sakate, na ako ay tumulong sa NBI. So nakatanggap ako ng isang letter or samo na pumunta sa NBI dyan sa Araneta Avenue at mag-file ng complaint. So bila private citizen, eh kailangan tumalima ka doon. Kasi kung hindi, eh obligasyon mo yun eh. Pangalawa, pag hindi ako nag-complain at may nangyari sa pasyente, and then I turn a blind eye to it, then accomplish din ako para magkaroon ng gano'ng crime. Mm -hmm. And number three, paano naman yung mga pasyente uh, nagogoyo or yun ang term natin or naloloko, eh gano'n na lang ba yun? So kailangan gawin natin yun. Tapos merong nag-file ng resolution si Senator Jinggoy uh, estrada ng isang resolusyon na mag-iimbestiga nito para mapatawan na mas mahigpit na parusa. At merong mga uh, galawan sa Kongreso, I think may committee on trade and industry, para i -correcto. Hindi lang i schedule At uh, ang imbitado dito, ako at si Dr. Vicky Bello, na nagagamit din sa mga endorsement. So, inihintay lang natin yun yung investigasyon na yon at yun eh para maliwanag ng ng publiko at para makabalangkas tayo ng mga guidelines batas para mahuli o masawatan natin ang mga fake ads na ito. Hmm. Buti po, Dr. Tony, may uh, uusad na po yung inyong complaint na no? talagang nag na lang po tayo ng date kung kailan po kayo ipapatawag. Oo, mabuti naman. Uh, Siyempre, marami rin concerns ang bansa eh. Uh, but meron na akong notice noon, kaya na na-postpone. Uh, dapat bandang uh, November eh. Uh, kaso lang siguro na abutan na tayo ng holidays kaya hindi natuloy. But I think baka maituloy na rin yan. At uh, baka yung Senate din ay eh, mag-umpisa na rin kasi laganap na talaga uh, sa tulong ng programang ito ng ating uh, discussion ngayon e eh, maaring matrigger natin para maituloy na para sa ganun, magkaroon ng ngipin ang uh, nabinbin na bin -bin, uh, batas dati. Sa consumer ad, siguro dapat maisama rin natin siya sa trade and industry uh, um, at uh, maging uh, ang PRC ay ma-involve din kung may mga involved na doktor din. No? At ang PMA din makagawa rin ng kanilang mga matitibay na na I would say suggestions uh, para dito sa discussion ng Senate or Congress. Um, pag-usapan po natin doc Tony ano po ba yung uh, mga epekto ng mga peking ads sa ating mga kababayan para po inform din sila no ano ba yung pwedeng maging mangyari kung uh, dahil laganap na itong mga peking ads na ito uh, bakit di dapat hayaang kumalat tong mga to okay um unang-una kasi uh, kaya hindi dapat siya kumalat eh, yung, ang worst drug kasi is the drug that does not work. Ngayon, ibig sabihin, ang pinakamalupit na gamot ay yung gamot na binibenta sa iyo. Gumagasos ka na at hindi pa nakakatulong. Kawawa yun. Either placebo yon or walang effect, tapos gagasos ka pa. And lalo na yung mga senior citizens na nakausap ko, bobile. Ngayon, merong isang inyihero uh, na naging pasyente ko, kung mamarapate, I can um, mentioned na engineer septimo uh, na nakabili uh, at nagpa-video kami siya mismo nag-testimonial na nakabili so yung mga gamot nito para sa publiko glofarinin hindi ko po ini-endorse at wala yan yung FDA approval Dianorm, joint lab at marami pang iba so ang effect ko niyan ay Tatlo, one, walang effect. Pangalawa, pwede makasakit sa inyo. Pangatlo, magagasosan kayo. Yan ho ang pwede mangyari po dyan. At, at uh, ang iba, pwede ho kayo madialysis o masira ang inyong liver. Ay eh, delikado po yan. Kaya kailangan, um, pag, pagka nakita nyo, may red flags po yan eh. Pag in-endorse ko ng doktor, bawal po yan sa aming code of ethics sa PRC at sa PMA na ang doktor uh, mag so, kasi sa pharmacy law, kailangan makuha mo lang po yung gamot sa pharmacy at hindi pwede magamit ang doktor sa pag i ng produkto kasi kailangan nyo po ng prescription. So, hindi po pe pwede yan. Ang pwede lang po ay endorse so, ay eh, yung mga, let's say, over-the-counter drugs. Pero miskin doktor, hindi pwede. Kaya makikita nyo, mga artista ang ginagamit for over-the-counter drugs. Hindi pwede po ang medical professionals kasi may conflict of interest po yun. Hindi po pwede namin gawin yun. Number two, ito ang mga fake ads na to, malalaman yung fake. Pagka sinners ko sa FDA at hindi sila registrado, 80% ng mga fake ads po ay hindi registrado. So, maganda po pag nakita nyo punta kayo sa website ng FDA. Tingnan nyo po kung registrado. Yan. Yan ang malinaw na malinaw dyan. At ang pangatlo, kung may question kayo, madali naman mo makontak yung mga doktor na yan. Kasi meron kong website naman kung saan sila nagtatrabaho ang hospital. So mas maganda, uh, tawagan yung sekretary, may numero naman din yung mga doktor at email. Mas maganda, itanong po doon. Rather than, bumili po kayo, tapos eh hindi naman niyo alam kung yun po talaga ay nung doktor na yon. So, these are things na uh, paganda natin panimula, panim panimula ng mga discussion uh, diskusyon upang sa ganun malaman natin ang epekto uh, pangalawa how to prevent and how to identify red flags para maiwasan ng ating mga kababayan. Hmm. Dapat po pala talaga na nag maging masuri ang ating mga kababayan, lalong-lalo na kung may mga red flags na ito. Dr. Tony, napakadami po nating napag-usapan ngayong araw, no? pag usapan natin yung mga effects ng fake health ads, paano mag-identify ng red flags, at mga dangers ng mga fake ads na ito. baka po, uh, uh, bago po natin isara ang ating uh, pag-usapan, no? Ba manawagan po tayo, Dr. Tony, sa ating mga kababayan laban sa mga peking health ads na ito. Napakaganda ng discussion nito uh, dito sa ating uh, programa tungkol doon sa fake cards. Eh. Ang unang dapat nating gawin mga kababayan sa panahon po kasi ng pandemya at uh, lumaga lumagana po ang platform na social media, uh, dumami rin po ang misinformation, disinformation at uh, marami nagsamantala dito. Uh, ang kailangan natin gawin ay maging mapagsuri, uh, mapag-imbestiga, sigurado. At yan ay sa pagtingin mo natin sa mga credible source of information. At ito yung mga yon One, FDA. Two, Department of Health. Three, World Health Organization. Four, Center for Disease Control. Um, uh, And then, kung ginagamit naman mo sila, kailangan natin mo malaman din doon sa mga doktor. Uh, since wala, na, hindi naman life and death situation mo yun, pwede nyo malaman o makontakt yung mga klinika nila kasi nandun naman ho sa mga website ng mga hospital at ng organization para malaman niyo Now, an also prevention is better than a pound of cure. Ganun din sa information. Kailangan ho, preventive po tayo dapat and proactive so para hindi po makasakit. Kasi ang sinabi ko nga kanina, ang worst drug is the, the drug that does not work. At ang dapat po natin gawin ay hindi tayo makasakit kasi sa code ng Hippocratic uh, Oath, yun po ang aming sinumpaan, ang doktor dapat eh, first to no harm. So we are not here to harm any patient lalo na sa kalusugan. So masasabi ko lang po, uh, tayo po ay maging vigilant, maging proactive at uh, maging ma uh, ma mapagsuri sa mga ganitong klase uh, mga practices. Maraming salamat po sa lahat na nakikinig at sana po ay pag napanood niyo to, i-like or i-share niyo para sa ganun mas makatulong po tayo sa mga tao. So maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo, Dr. Ni. Pinapaabot po ng buong staff ng Health Check Plus ang pagbati at pasasalamat sa inyong patuloy na pagtaguyod ng kalusugan ng ating ng ating mamamayan tuloy-tuloy sa pagbantay kontra sa mga mali at diwastong impormasyon ukol sa kalusugan. Thank you very much po. Maraming salamat din at magandang araw po sa inyong lahat. Huwag po kayong bibitaw, makakasama natin ang isang kilalang artist at healing expert ikakwento niya sa atin ang mga iba't ibang paraan para makatulong natin sa pagharap ng mga challenges, personal trabaho at buhay ngayong 2024. Wellness tips, susunod na.